What's up mga tol? Sa pagtakbo ni Idol Robin Padilla sa Senado nitong darating na eleksyon 2022 ay marami pa rin nga ang mga netizen at mga tao ang patuloy na nagtatanong kung ano nga ba ang magagawa ng isang Robin Padilla at ano ba ang kanyang plataforma kapag siya ang sakaling mananalo sa darating na eleksyon 2022 bilang senador. Kaya naman sa video ito mga tol, sasagutin na nga ni Idol Robin Padilla ang kanyang plataforma at kanyang pinaglalaban kung bakit nga ba siya kailangang tumakbo sa Senado itong darating na eleksyon 2022. Sa pagtakbo ni Idol Robin Padilla sa Senado ay isa nga dito ang kanyang pinaglalaban, ang federalismo. At sakaling papalarin nga siya sa pagkasenador ay isa nga ito sa mga batas na kanyang ipapatupad at ipaglalaban para sa ating mga Pilipino. Pero sa puntong ito ay marami pa rin mga Pilipino ang nagtatanong kung ano nga ba ang federalismo at ano ba ang mga magagandang magagawa nito sa ating mga Pilipino at sa ating bansa kung sakaling maibalik ang federalismo. At ito nga mga tol ang nagiging pahayag dito ni Idol Robin Padilla kung sakaling maibalik nga sa ating bansa ang federalismo. Kasi alam nyo, kung meron talagang gamot sa corruption, federalismo yun. Yun lang, wala na tayong iba. Yan po ang isang bagay na magtatawid sa atin sa kahirapan. Hanggat hindi po tayo federal, ang Imperial Manila ay laging maghahari. Ang isa lang katangian ng federal form of government, yung binibigyan mo ng kapangyarihan yung mga estado. And napakaganda niya para sa Pilipinas. Hindi pa ho kami close ni Mayor. Naniniwala na ho ako sa federalism sapagkat ako po ay 10 taon na tumira sa Australia. At ang Australia po ay bansang federalismo. Eh, ang Australia po ay parang Pilipinas po yan. Dahil ang tao po dyan ay multicultural. Kapag sinabi po natin multicultural, yung iba't ibang lahi. Geographically, ang Pilipinas ay federal. Tandaan po natin yan. Why? We are divided into islands, languages, cultures, and traditions. Tandaan po natin yon. Doon pa lang federal na tayo. Kailangan po maging pantay-pantay. At ang magbibigay po niyan ay ang federal government. Tandaan niyo po, kapag ka naging federal po tayo, mga mahal kong kababayan, unang-una po dyan ay paghahati-hatian ang kapangyarihan ng Maynila. Ibig pong sabihin, magiging pantay-pantay ang kapangyarihan ng magmula Maynila hanggang Gulo. Kapag ka nagkaganon po, yan po ang pinaka magandang mangyayari sa ating bansa. Pati po corruption ay mapipigilan. At huwag na tayong magtuturo pa sino ang corrupt. Yung mismong sistema ang corrupt. Ang problema natin, yung unitary government. At ang solusyon lang dyan, federalism. Gusto natin talagang magkaroon ng pagbabago. Abot kamay yan. Basta maging federal tayo, magkaroon tayo ng magagandang batas, ng state laws, at maging disiplinado tayo. Alam niyo po ba, na sa ating pong kasaysayan, meron po tayong gobyerno na, no, panahon pa ni Andres Bonifacio. Si Andres Bonifacio po, nung tinayo niya ang Katipunan, meron na po itong konstitusyon. Tumatakbo na po ang tinatawag nating Haring Bayang Katagalugan. Meron po tayong konstitusyon, ha? Yung pong nagtayong gumawa. Nung dumating sila Aguinaldo at tinanggal nila si Bonifacio, gumawa po sila ng konstitusyon. At yung konstitusyon po na yan, tinapon na nila yung ginawa ni Andres Bonifacio, kumopya sila ng konstitusyon ng Cuba. Kaya ang maimungkahi ko lang po sana, dumating po yung panahon talaga na wala na tayong gagayahin. Yung tayo na po talaga. Kaya sana po, dumating lang yung panahon na, no? Sana lang dumating yung panahon na matumindig din ang mga lawmakers na Pilipino at gumawa tayo ng sarili talaga ating talaga
na nakatalaga sa kultura at tradisyon natin. Kami po ang mukha ng federalismo sapagkat kami po ay kumandidato para yung batas na yan. Bagong mukha ng form of government ng Pilipinas ay mangyari at magkatotoo. Pag kami po ay nahalal at kami manalo, tayo po ay magiging federal. Yun lamang po ang maipapangako namin sa inyo. At magmumula din sa federal na yan, magkakaroon po tayo ng mga state laws na magiging pabor po sa inyo.